Sa ilalim ng malalawak na ulap at sa paanan ng isang bundok na tinatawag ng mga matatanda na Bundok Inarawan, naroon ang maliit na baryo na tirahan ni Rondo, isang katutubong ipinanganak at lumaki sa piling ng kalikasan. Kilala si Rondo sa kanilang baryo bilang isang matapang at tapat na anak ng lupa. Mahaba ang kaniyang buhok na laging nakatali, matikas ang kaniyang katawan dala ng araw-araw na pagtulong sa mga kababaryo, at taglay niya ang kaalaman sa panggagamot gamit ang mga halamang gubat, isang pamana ng kaniyang mga ninuno. Ngunit higit sa lahat, may lihim si Rondo na kakaunti lamang ang nakakaalam. Siya ay may kaibigang nilalang na hindi tao, isang tikbalang na nagngangalang Talahib. Si Talahib ay isang mataas na nilalang, kalahating tao at kalahating kabayo, na matagal nang naninirahan sa gubat ng Inarawan. Sa mga kwento ng matatanda, ang mga tikbalang ay mapaglaro at minsan ay malupit, ngunit si Talahib ay kakaiba. Siya ay marunong mag-isip at marunong magmahal sa lupaing pinagmumulan ng kanilang buhay. Siya at si Rondo ay nagkakilala noong kabataan pa ng binata, nang minsang maligaw si Rondo sa gubat at muntik nang lamunin ng mga mabangis na hayop. Mula noon, naging magkaibigan sila, isang pagkakaibigang tinaglay ng tiwala at katapatan. Ngunit dumating ang araw na nabalisa ang katahimikan ng baryo. Isang grupo ng mga mayayamang negosyante mula sa syudad ang dumating, sakay ng malalaking sasakyan at dala ang mga papel na nagsasabing sila raw ang may karapatang magmina sa bundok ng Inarawan. Ang leader nila ay si Don Gregorio, isang lalaking nakadamit marangya at may matulis na dila. Sa likuran niya ay mga armadong tauhan at kasama pa niya ang isang kilalang albularyong bayaran na si Agbalo, isang matanda ngunit makapangyarihan na matagal nang nababalitaan sa rehiyon bilang sakim at malupit. "Akin ang lupang ito," mariing wika ni Don Gregorio sa harap ng mga matatanda ng baryo. "May mga papel ako, may lagda ng mga opisyal ng gobyerno, at hindi ako aalis hanggang makuha ko ang ginto at yaman sa ilalim ng bundok na ito." Nanginig ang mga matatanda. Alam nilang ang bundok ng Inarawan ay hindi lamang isang bundok. Dito nakatira ang mga espiritu ng kalikasan, mga engkanto, at mga nilalang na gaya ni Talahib. Ang pagsira rito ay tiyak na magbubunga ng matinding kapahamakan. Hindi matanggap ni Rondo ang ganitong pangaagaw. "Ang lupaing ito ay hindi lamang para sa tao," mariin niyang sabi sa harap ng kapitan ng baryo. "Ito'y para rin sa ating mga ninuno, sa mga espiritu at sa mga anak na isisilang pa. Hindi ito pag-aari ng iilan lamang." Ngunit nakangisi lang si Don Gregorio. "Anak, mahirap kalabanin ang kapangyarihan ng pera, at kung sakali mang pumalag ka, si Agbalo ang aking sandata." Nilingon ni Rondo ang baryo. Kita niya ang takot sa mga mata ng mga kababaryo, ngunit naroon din ang pag-asa. Alam nilang siya lamang ang makakapagtanggol sa kanilang lupain. Siya at ang kanyang kaibigan na tikbalang. Sa gabing iyon, nagpunta si Rondo sa gubat. Sa ilalim ng bilog na buwan, lumabas mula sa mga anino si Talahib, ang tikbalang. Ang kanyang mga mata ay kumikislap na tila naglalagablab. "Kaibigan," sabi ni Rondo, "darating ang digmaan, hindi lamang laban sa tao, kundi laban sa kasakiman. Kailangan natin ang isa't isa." Tumango si Talahib, at ang malalim niyang tinig ay umalingaw-ngaw sa dilim. Kung ginto ang kanilang hanap, dugot galit ng lupa ang kanilang makakamtan. "Lalaban tayo, Rondo, hanggang huling patak ng ating lakas." At doon nagsimula ang panata, isang digmaan laban sa mga sakim na magmimina ng lupa, laban sa mga makapangyarihang albularyo, at laban sa kasakiman ng tao. Maagang nagising ang buong baryo kinabukasan. Ang balita tungkol sa pag-angkin ni Don Gregorio sa lupaing minana pa ng kanilang mga ninuno ay parang apoy na mabilis kumalat. Ang mga magsasaka ay nagtipon sa gitna ng plaza
Dala ang kanilang pangamba at mga tanong. Paano na ang aming mga bukirin kung sila'y magtatayo ng minahan? Sigaw ng isang matandang magsasaka. Paano ang ilog? Paano ang mga bata? Hindi ba't mula sa bundok dumadaloy ang tubig na iniinom natin? Dagdag pa ng isa. Ngunit kasabay ng kanilang takot ay ang pananahimik, sapagkat naroon si Agbalo, ang albularyong kilala sa mga mahiwagang kapangyarihan at sa kakayahang magpatahimik ng sino mang lalaban. Dumating si Agbalo sakay ng isang kariton, dala ng 2 tauhan ni Don Gregorio. Nakasuot siya ng itim na barong, may kwintas na tila ginto at ang mga mata niya ay matalim na parang ahas. Sa kaniyang kamay ay hawak ang isang baston na may ukit ng mga sinaunang simbolo. Mga hangal, malakas niyang tinig. Ang lupaing ito ay hindi ninyo tunay na pag-aari. Ang may kapangyarihan at salapi lamang ang may karapatang gumamit nito. Ang mga engkanto, ang mga espiritu, wala silang puwang sa makabagong panahon. Nanginginig ang ilan sa takot, sapagkat kilala nila si Agbalo bilang isang albularyong hindi lamang nakakausap ng mga espiritu, kundi kayang sumipsip ng kanilang lakas upang magamit laban sa mga tao. Ngunit hindi natakot si Rondo. Humakbang siya pasulong, nakatayo sa gitna ng plaza. Agbalo, anya, hindi mo maaaring ipagbili ang kaluluwa ng lupa para lamang sa kapritsyo ng mayayaman. Ang bundok na ito ay may bantay, at ang mga bantay na iyon ay hindi mo kayang tuksuhin. Napahalakhak si Don Gregorio. Isang binatang katutubo ang haharang sa akin? Huwag kang mangarap, iho. Kahit ang gobyerno ay nasa aking palad, ang kailangan lamang ay isang pirma at mawawala na ang lahat ng mga kagubatan dito. Ngunit hindi umurong si Rondo. Kung papasok kayo sa aming lupain, lalaban ako. Hindi ako nag-iisa. At mula sa likod ng mga puno, lumitaw si Talahib, ang tikbalang. Ang kanyang malakabayo ngunit malataong anyo ay nagpatigil sa lahat. Ang kanyang mga matay naglalagablab at ang mga tauhan ni Don Gregorio ay agad na paatras sa takot. Ngunit hindi nagpakita ng pangamba si Agbalo. Bagkus, tinutok niya ang kanyang baston sa tikbalang. Nilalang ng gubat. Matagal ko nang nais masubukan ang lakas ninyong mga bantay. Kung kakampi ka ng batang ito, sisirain ko kayong dalawa. Itinaas niya ang kanyang kamay at mula sa lupa ay sumibol ang itim na usok. Ang mga anino ay naging tila mga kamay na bumabalot sa paligid. Ang hangin ay lumamig at ang mga tao'y napasigaw at nagtakbuhan. Mga kababaryo, magtago kayo! Sigaw ni Rondo. Ito ay laban naming dalawa ni Talahib. Sa isang iglap, sumugod si Talahib. Ang kanyang mga paay dumadagundong sa lupa at ang kanyang hiningay parang apoy. Ngunit sinalubong siya ng mahiwagang puwersa ni Agbalo na nagawang makipagsabayan sa lakas ng tikbalang. Si Rondo naman ay mabilis na humugot ng maliit na kahon na minana mula sa kanyang ama. Binuksan niya iyon at kinuha ang isang batong anting-anting na nagliliwanag. Itinapal niya sa kanyang dibdib at biglang dumaloy ang init sa kanyang katawan. Ang kanyang mga matay kumislap at ang kanyang tinig ay umalingaw-ngaw. Hindi mo malalapastangan ang aming lupa. Sa unang pagkakataon, nagtagpo ang 3 puwersa. Ang katutubong mandirigma, ang nilalang ng gubat, at ang albularyong sakim. Habang naglalaban sila, biglang umalo ng lupa. Ang mga puno sa paligid ay tila nabuhay at yumuko, sumasali sa laban. Ang ilog na dumadaloy sa gilid ng baryo ay nag-umpisang bumilis, tila bagalit din ang kalikasan sa nangyayari. Hindi kayo magtatagumpay, sigaw ni Rondo habang sabay silang umatake ni Talahib. Ngunit ngumisi si Agbalo. Ito pa lamang ang simula. Hindi ninyo alam kung anong kapangyarihan ang aking pinagmulan. Ang mismong engkantong bantay ng bundok ay matagal ko nang nakatali sa aking sumpa.
Napatigil si Rondo sa narinig. "Anong ibig mong sabihin?" tanong niya. Ngumisi si Agbalo. "Isang engkanto ang ginapos ko at siya ang magbibigay sa akin ng walang hanggang lakas. Ang bundok na ito ay unti-unti kong gagawing alipin." At bago pa man makapagsalita si Rondo, dumagundong muli ang lupa. At mula sa kailaliman ng bundok, narinig nila ang isang napakalakas na alingaw-ngaw ng tinig na tila humihingi ng saklolo. Nagpatuloy ang pag-uga ng lupa. Ang mga tao sa baryo ay nagtakbuhan, nagsisiksikan sa kanilang mga kubo habang ang ilan na may nanalangin ng taimtim. Samantala, si Rondo at si Talahib ay nakatayo pa rin sa gitna ng plaza, kaharap si Agbalo na nakangising tila nakasumpong ng tagumpay. Mula sa kailaliman ng bundok, sumingaw ang makapal na usok na tila abo. Kasabay nito ay lumabas ang isang tinig na umuungol, puno ng sakit at paghihinagpis. "Palayain niyo ako." Lalong lumaki ang ngisi ni Agbalo. "Naririnig niyo ba, Rondo?" Ang tinig ng matagal ng bantay ng bundok na ito. Siya ang dahilan kung bakit matagal nang walang mortal na nakakalapit sa gintong nakabaon sa inarawan. Ngunit ngayon, siya'y nasa aking kamay. Ikinuwento ni Agbalo habang umiikot ang kanyang baston na tila naglalabas ng itim na apoy. "Noong kabataan ko, ako'y isang albularyong katulad mo, Rondo. Marangal, sumusunod sa batas ng kalikasan. Ngunit ano ang napala ko? Gutom, kahirapan, walang nagbigay ng parangal o pasasalamat. Kaya naghahanap ako ng mas malakas na paraan. Natuklasan ko ang mga sinaunang orasyon na hindi dapat ginagalaw, mga dasal ng mga banyagang mangkukulam na nakapasok sa ating lupa." Humigpit ang hawak ni Rondo sa kanyang anting-anting. "At doon ka nagsimulang magbago, doon ka naging alipin ng kasakiman." "Tama ka," tugon ni Agbalo, walang pagsisisi sa boses. "Ginamit ko ang mga dasal na iyon upang gapusin ang engkantong bantay ng bundok, si Lakan Duminong, isang diwata ng lupa at ginto. Siya ang nagbabantay sa mga ugat ng bundok upang hindi ito mawasak. Ngunit ngayon, siya'y nakagapos sa ilalim, nagbibigay sa akin ng kapangyarihan." Nagulat si Rondo. Ang pangalang iyon ay madalas niyang naririnig mula sa mga matatanda. Si Lakan Duminong ang sinasabing unang tagapagtanggol ng bundok ng inarawan, isang makapangyarihang engkanto na kumukontrol sa yamang ginto at batong nakatago sa kailaliman. Muling dumagundong ang lupa. Ang tinig ng engkanto ay mas malinaw ngayon. "Rondo, Talahib, tulungan ninyo ako. Nakagapos ako sa mga kadena ng itim na sumpa." Napatingala si Talahib at ang mga mata niya ay nag-apoy ng galit. "Matanda kang sakim," singhal ng tikbalang. "Ang pagbibihag sa isang bantay ng lupa ay kasalanang hindi mapapatawad ng kalikasan." Ngunit si Agbalo ay tumawa lamang. "Kung tutol kayo, halika't subukan ninyo akong pigilan. Ngunit tandaan ninyo, habang ako'y pinapalakas ni Lakan Duminong, kayo'y unti-unting pinahihina ng kanyang pagkakagapos." Muling umalimbukay ang itim na usok mula sa baston ni Agbalo. Nag-anyo itong mga anino ng mababangis na hayop, mga aso, uwak at ahas na sumugod kina Rondo at Talahib. Sa isang iglap, tumalon si Talahib at ginamit ang lakas ng kanyang paa upang durugin ang mga aninong hayop. Si Rondo na may itinapat ang kanyang anting-anting sa lupa at biglang tumubo ang mga halamang tinik na siyang humarang sa iba pang halimaw na gawang usok. "Hindi ka nag-iisa, Talahib," sigaw ni Rondo. "Lalaban tayo hanggang sa mapalaya si Lakan Duminong." Ngunit isang malakas na bugso ng itim na hangin ang pinakawalan ni Agbalo at kapwa sila tumilapon. Dumugo ang labi ni Rondo habang si Talahib ay napaluhod.
Nararamdaman ninyo ba? Pangaasar ni Agbalo. Ang bawat hampas ko ay galing mismo sa lakas ng engkantong inyong sinasamba. Siya mismo ang inyong nagpapahina ngayon. Sa kabila ng sakit, napakapit si Rondo sa kanyang anting-anting. Naisip niya ang mga turo ng kanyang ama. Kung may engkantong binihag, may orasyon ding makakaputol sa tanikala. Agad siyang nagsimulang bumigkas ng mga sinaunang salita, isang dasal na natutunan pa niya sa mga matatanda ng baryo. O Diyos ng kalikasan, o mga ninuno, putulin ang tanikala ng kasamaan at ibalik ang liwanag sa alipin ng lupa. Nang bigkasin niya yon, kumislap ang anting-anting sa kanyang dibdib. Ang lupa'y biglang kumulog at ang tinig ni Lakan Duminong ay naging mas matindi. Rondo, malapit na. Tulungan mo akong makawala. Habang nagaganap ang lahat ng ito, si Don Gregorio ay nanonood mula sa gilid, hawak-hawak ang kanyang baston na pilak. Sa kanyang mga mata ay makikita ang kasakiman. Ginto, lahat ng ito'y sa akin mapupunta. Bulong niya sa sarili. Agbalo, bilisan mo. Pagkatapos nito, akin ang bundok at ang lahat ng kayamanan sa ilalim. Ngunit hindi niya alam, ang mismong kapangyarihan na nais niyang kamkamin ay siya ring kapangyarihan na maaaring lumamon sa kanya. At sa huling pag-uga ng lupa, narinig muli ng lahat ang alingaw-ngaw mula sa kailaliman. Kung hindi ninyo ako mapapalaya, babangon ako bilang galit at lilipulin ko ang lahat. Matapos ang matinding sagupaan sa plaza, nagpasya si Rondo at si Talahib na hindi na maaaring magpatuloy ang laban doon. Hindi nila kayang harapin si Agbalo habang nakakulong pa rin si Lakan Duminong, ang makapangyarihang engkanto ng bundok. Kailangang matagpuan nila ang mismong pinagmumulan ng sumpa upang maputol ang mga tanikala. Sa gabing iyon, sa ilalim ng buwan na natatakpan ng makakapal na ulap, nagtipon sina Rondo at Talahib sa gilid ng ilog. Ang mga matatanda ng baryo ay nandoon din, dala ang kanilang mga dasal at mumunting alay. Rondo, wika ng pinakamatanda sa kanila, si Apo Badong. Ang kinaroroonan ng tanikala ni Lakan Duminong ay nasa pusod ng bundok. Doon sa tinatawag na Yunggib ng Lumbang, isang kuweba na binabantayan ng mga nilalang ng dilim. Bihira ang nakapasok doon at nakalabas ng buo. Huminga ng malalim si Rondo. Kung iyon ang tanging paraan, handa akong pumasok. Hindi ko hahayaang sakmalin ng kasakiman ng ating lupa. Tumingin si Talahib sa kanya. Kung ikaw ay papasok, ako'y kasama mo. Ang dugo ng gubat at ang lakas ng hayop ay nasa iyong tabi. Kinabukasan, naglakad sila patungo sa paanan ng bundok. Ang daan ay puno ng hamog at ang mga puno ay tila nagbubulungan, animoy nagbababala. Sa bawat hakbang ay ramdam ni Rondo ang bigat ng kanyang misyon. Nang marating nila ang bunganga ng Yunggib ng Lumbang, sinalubong sila ng malamig na hangin at kakaibang amoy na parang pinaghalong bulok na kahoy at nasusunog na bato. Dito nagmumula ang sumpa, bulong ni Talahib, habang ang kanyang mga tainga ay kumikibot, tila may naririnig na mga aninong boses. Sa loob, madilim ang lahat, ngunit biglang kumislap ang anting-anting ni Rondo, nagsilbing ilaw sa kanilang daraanan. Ang mga dingding ng kuweba ay punong-puno ng mga ukit, mga sinaunang simbolo na nagsasalaysay ng kasaysayan ng bundok. Naroon ang mga larawan ng mga diwata, tikbalang at mga taong nag-aalay upang manatiling ligtas ang lupa. Ngunit sa dulo, may isang kakaibang ukit, larawan ng isang albularyong nakataas ang baston at sa ilalim ng kanyang paay isang engkantong nakagapos. Si Agbalo, bulong ni Rondo. Matagal na pala niyang pinaghahandaan ito. Hindi pa sila nakakalayo nang biglang may kumaluskos mula sa loob ng kuweba. Lumabas mula sa mga bitak ng bato ang mga nilalang na anyong tao ngunit balot ng itim na usok, mga alagad ng sumpa.
Ang kanilang mga matay pula at ang kanilang mga galaw ay parang walang buto. Sila ang bantay ng tanikala, sabi ni Talahib. Mga espiritong sinakop ng kapangyarihan ni Agbalo. Agad silang sumugod kay Rondo at Talahib. Sa isang mabilis na sipa ng tikbalang, tumilapon ang dalawa ngunit muling bumangon na parang walang sugat. Si Rondo na may agad bumigkas ng orasyon at mula sa kanyang palad ay lumabas ang liwanag ng anting-anting na nagpatunaw sa ilan sa mga nilalang. Ngunit patuloy ang pagdagsa ng mga ito. Sa bawat nawasak, may mas marami pang sumusulpot. Habang nakikipaglaban, biglang narinig ni Rondo ang tinig ni Lacanduminong, mas malinaw kaysa dati. Hanapin ninyo ang batong ginto ng inarawan. Iyon ang susi upang maputol ang aking tanikala. Nasa pinakailalim, bantayan ninyo ang inyong puso sapagkat doon susubukin ang inyong kaluluwa. Napatigil si Rondo sandali. Batong ginto, iyon ang kailangan natin. Ngumisi si Talahib. Kung gayon, hindi tayo pwedeng umatras. Tara na kaibigan. At muli silang sumugod. Pinilit na lusutan ang mga alagad ng sumpa, habang ang kuweba'y lalong lumalalim at ang mga alingaw-ngaw ng nakagapos na engkanto ay palakas ng palakas. Ngunit bago pa man sila makalapit sa kailaliman, biglang lumitaw ang isang nilalang na mas malaki at mas nakakatakot. Isang dambuhalang nilikha mula sa pinagtagpi-tagping anino, may 3 ulo ng ahas at mga pakpak ng paniki. Siya ang bantay ng tanikala, bulong ni Talahib habang inihahanda ang sarili. Kung hindi natin siya malalampasan, hindi natin maaabot si Lacanduminong. Humigpit ang hawak ni Rondo sa kanyang anting-anting. Kung ganon, ito na ang tunay na laban. At nagsimula ang pag-ikot ng hangin, ang pagsalpukan ng liwanag at dilim, habang ang dalawang magkaibigan ay humarap sa pinakamalaking pagsubok sa loob ng kuweba. Umugong ang buong kuweba nang bumangon mula sa kailaliman ang dambuhalang nilalang. Ang katawan nito'y yari sa usok na tila buhay, ngunit ang bawat galaw ay may bigat na parang bato. Ang 3 ulong ahas nito'y sabay-sabay na naglalabas ng hissing at ang mga pakpak na parang paniki ay kumakalampag na animoy hangin ng bagyo. Siya ang bantay na nilikha mula sa kasakiman at galit ng mga espiritong inalipin. Bulong ni Talahib habang nakapwesto sa tabi ni Rondo. Hindi siya basta-basta mawawasak. Humigpit ang hawak ni Rondo sa kanyang anting-anting habang ramdam niya ang init na kumakalat sa kanyang katawan. Kung siya ang hadlang, kailangan natin siyang lampasan para kay Lacanduminong. Para sa bundok na ito, sumugod ang bantay ng tanikala, sabay hampas ng pakpak. Ang lakas ng hangin ay tila sumabog sa loob ng kuweba at muntik nang matangay sina Rondo at Talahib. Agad namang tumalon si Talahib, sinugod ang isa sa 3 ulo ng ahas. Sa isang malakas na sipa ng kanyang mga paa, napayuko ang ulo ng nilalang, ngunit mabilis itong bumangon at umatake muli. Si Rondo naman ay bumigkas ng orasyon. Liwanag ng kalikasan, bigyan ako ng lakas upang wasakin ang kadiliman. Mula sa kanyang kamay ay lumabas ang liwanag na parang kidlat, tumama sa dibdib ng bantay. Ngunit sa halip na matunaw, ang usok ay kumapal at naging mas matibay. Hindi siya tatablan ng simpleng orasyon. Sigaw ni Talahib habang umiiwas sa mga kagat ng ulo ng ahas. Kailangan nating hanapin ang kanyang pinagmumulan. Napansin ni Rondo na sa bawat pag-atake ng bantay ng tanikala, may bahagyang kumikislap sa gitna ng kanyang dibdib. Isang gintong liwanag na tila ba nakatali sa mismong tanikala ni Lacanduminong. Iyon ang susi, bulalas ni Rondo. Kung masisira natin ang gintong liwanag na iyan, mawawasak siya. Agad na sumang-ayon si Talahib. Sige, ako ang aagaw ng atensyon niya. Ikaw ang tatapos. Sa isang iglap, tumalon si Talahib sa ibabaw ng nilalang. Dumaan sa usok na tila apoy na nagbabaga.
Ang kanyang mga sipa at suntok ay umaling-awngaw, pilit na hinahadlangan ang mga ulo ng ahas na umatake sa kanya. Samantala, si Rondo ay nakapikit. Pinasok ang kanyang isipan sa liwanag ng anting-anting. Sa loob ng kanyang diwa, naramdaman ni Rondo ang bigat ng sumpa. Parang may mga boses na bumubulong. Rondo, hindi mo sila maililigtas. Ang ginto'y para sa iyo. Ang kapangyarihan ay sa iyo dapat mapunta. Nakaramdam siya ng tukso. Isang anino ng sarili niya ang lumitaw. Hawak-hawak ang ginto. Nakangisi. Kung ikaw ang magmamay-ari ng yaman ng bundok, magiging hari ka ng lahat. Hindi mo na kailangang lumaban. Sila'y luluhod sa iyo. Ngunit agad na nagbalik sa kanyang alaala ang baryo. Ang mga batang naglalaro. Ang matatandang umaasa sa tubig ng bundok. At ang kanyang pagkakaibigan kay Talahib. Humigpit ang hawak niya sa anting-anting at sumigaw. Hindi ko kailangan ng ginto. Ang kailangan ko ay kalayaan ng lupa at ng mga nilalang dito. Biglang kumislap ang anting-anting. Mula rito'y lumabas ang matinding liwanag na tila araw. Dumiretso sa dibdib ng bantay ng tanikala. Napasigaw ang nilalang habang ang tatlong ulo ng ahas ay nagkakandahirap, pilit na nilalabanan ng liwanag. Ngayon, Rondo, sigaw ni Talahib habang hinahawakan ang isa sa mga ulo upang hindi ito makagalaw. Sa huling dasal, itinapat ni Rondo ang kanyang kamay at binigkas ang mga salita. Sa ngalan ng lupa, ng tubig, ng hangin at apoy, pawiin ang kasamaan. At sa isang iglap, sumabog ang gintong liwanag mula sa dibdib ng bantay. Ang nilalang ay nagliyab, unti-unting natunaw sa sarili nitong usok hanggang sa tuluyang naglaho. Nang mawala ang bantay ng tanikala, gumalaw ang buong kuweba. Ang sahig ay naghiwa-hiwalay at isang lihim na hagdanan ang lumitaw pababa sa kailaliman. Mula roon ay umalingaw-ngaw muli ang tinig ni Lakan Duminong, mas malinaw at masigla. Rondo, Talahib, malapit na kayo. Sa kailaliman naroon ang batong ginto ng inarawan. Ngunit mag-ingat kayo sapagkat ang tunay na pagsubok ay hindi sa lakas ng katawan, kundi sa katatagan ng inyong puso. Nagkatinginan ang magkaibigan. Pareho silang pawis na pawis, sugatan, ngunit puno ng tapang. Handa ka na ba, kaibigan? Tanong ni Rondo. Tumango si Talahib habang ang kanyang mga mata ay nagliliyab. Hanggang dulo, Rondo, hanggang dulo. At magkasabay silang bumaba sa hagdanan patungo sa puso ng bundok kung saan naroroon ang batong ginto at ang tanikalang gumagapos kay Lakan Duminong. Dahan-dahan sina Rondo at Talahib na bumaba sa hagdang bato na lumitaw matapos nilang mapuksa ang bantay ng tanikala. Ang hangin sa kailaliman ay lalo pang lumamig at bawat hakbang nila ay sinasabayan ng mahinang alingawngaw ng mga tinig ng mga espiritong matagal nang nakakulong sa sumpa. Kaibigan, bulong ni Talahib habang nakatanaw sa ibaba. Ang lugar na ito ay hindi basta kuweba lamang. Ito ay isang sagradong daan, ginawang kulungan ni Agbalo para sa mga kaluluwang kanyang inalipin. Napakapit si Rondo sa kanyang anting-anting. Kung gayon, bawat hakbang ay pagsubok. Hindi tayo pwedeng magkamali. Sa ibaba, narating nila ang isang ilog na pula ang kulay, tila dugo na dumadaloy mula sa kailaliman ng bundok. Sa ibabaw ng tubig ay may mga lumulutang na anino ng mga tao, mga kaluluwa ng mga ninunong na sakal ng kasakiman ng mga dayo at ng mga sakim sa lupa. Maaari tayong malunod sa kanilang dalamhati, sabi ni Talahib. Kung titingnan mo ang kanilang mga mata, hihilahin ka nila. Nagdasal si Rondo, inilapit ang anting-anting sa tubig. Biglang nagningning ang liwanag at ang mga kaluluwang nakatingin sa kanila ay dahan-dahang umurong. Tumawid sila sa ibabaw ng mga batong nakausli, ngunit sa bawat hakbang ay may tinig na bumubulong kay Rondo. Sumama ka na sa amin,
mas madali ang sumuko. Ngunit isinara niya ang kanyang tainga sa mga bulong at nagpatuloy hanggang marating nila ang kabilang pampang. Pagkalampas nila sa ilog, pumasok sila sa isang lagusan na puno ng itim na puno at ugat na parang buhay. Ang mga sanga ay gumagalaw, pilit inaabot ang sinumang daraan. Dito sinusubok ang tapang ani Talahib, habang hinahampas ng kanyang malalakas na paa ang mga ugat na sumusugod sa kanila. Ngunit hindi lahat ay kayang sirain ng lakas. May mga sanga na tila sumisingit sa isipan ni Rondo. Ipinapakita ang kanyang pinakamalalalim na takot, ang pagkatalo sa laban, ang pagkamatay ng mga kababaryo, ang pagkasira ng bundok. "Rondo," sigaw ni Talahib. "Tandaan mo, hindi totoo ang mga nakikita mo. Ang mga ito'y ilusyon lamang." Napakapit si Rondo sa dibdib, kinagat ang labi at muling binigkas ang orasyon ng kanyang mga ninuno. Unti-unting naglaho ang mga aninong puno at tuluyan silang nakalabas sa gubat ng anino. Sa huling bahagi ng lagusan, sinalubong sila ng isang malaking silid na yari sa kristal. Sa gitna nito ay isang dambuhalang salamin na kumikislap ng ginto. "Rondo," bulong ng isang tinig mula sa salamin. "Ikaw ay magiting. Ngunit bakit ka lalaban para sa iba kung maaari mong angkinin ang lahat? Ang bundok, ang ginto, maging ang kapangyarihan ng mga engkanto. Lahat ay maaaring mapasayo." Lumabas mula sa salamin ang imahe ni Rondo, nakasuot ng gintong baluti, hawak ang bastong kumikislap. Sa tabi niya ay mga tao ng baryo, nakaluhod at sumasamba sa kanya. Natigilan si Rondo, para bang isang tukso na kay hirap tanggihan. Ngunit bago pa man siya madala, lumapit si Talahib at tinapik siya sa balikat. "Rondo," wika ng tikbalang, "ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa yaman o pagsamba. Ang tunay na lakas ay nasa puso ng nagtatanggol, hindi ng umaangkin." Napapikit si Rondo at sa huling dasal ay dinurog ng kanyang anting-anting ang ilusyon ng salamin. Ang kristal ay nagkabasag-basag at mula roon ay lumitaw ang isang lagusan na naglalakbay patungo sa mas malalim na bahagi ng bundok. Sa dulo ng kanilang paglalakbay, nakarating sila sa isang dambuhalang bulwagan. Sa gitna nito ay nakatindig ang isang bato. Kumikislap sa gintong liwanag, nakabalot ng mga tanikala ng itim na bakal. Sa paligid nito ay umiikot ang mga sigaw ng kaluluwang nakakulong. "Rondo," umalingaw-ngaw ang tinig ni Lakan Duminong, ngayon ay malinaw na malinaw. "Iyan ang batong ginto ng inarawan, ang susi upang maputol ang aking pagkakagapos. Ngunit mag-ingat kayo, sapagkat hindi kayo nag-iisa." At bago pa sila makalapit, umalingaw-ngaw ang isang malakas na halakhak. Mula sa gilid ng bulwagan ay lumabas si Agbalo, nakataas ang baston at sa kanyang mga matay naglalagablab ang apoy ng kasakiman. "Magaling," sigaw niya. "Tinulungan niyo akong makapasok sa pinakamalalim na silid. At ngayon, ako ang kukuha ng batong ginto." Nanginig ang lupa at ang tanikala sa paligid ng batong ginto ay lalo pang kumapit. Tila ba pinapalakas ang kapangyarihan ni Agbalo. Nagngangalit ang hangin sa loob ng bulwagan. Ang gintong liwanag mula sa batong nakagapos ay humahalo sa itim na usok na lumalabas sa baston ni Agbalo. Sa bawat hampas ng kanyang baston, kumukulog at kumikidlat ang paligid, animoy sumasalamin sa bangis ng kanyang kasakiman. "Rondo, Talahib," sigaw ni Agbalo. "Ano pa ang silbi ng inyong pakikibaka? Ang kapangyarihan ng batong ginto ay nasa aking palad na. Sa oras na mabasag ang mga tanikala, ako ang magiging Panginoon ng lupaing ito at maging ng mga engkanto." Umalingaw-ngaw ang tinig ni Lakan Duminong mula sa batong nakagapos. "Rondo, huwag mong hayaan. Kung siya ang makakawala sa akin, ang buong bundok ay magiging alipin ng dilim." Unang sumugod si Talahib.
Ginamit ang buong lakas ng kanyang malakabayong katawan. Isang malakas na sipa ang pinakawala niya, ngunit sinalubong iyon ng baston ni Agbalo. Sa halip na masaktan, ngumisi ang matandang albularyo at itinapon ang tikbalang sa gilid ng bulwagan gamit ang bugso ng itim na enerhiya. "Hindi niyo ako matatalo," wika ni Agbalo. Habang nakakadena si Lakan Duminong, patuloy na dumadaloy sa akin ang kanyang kapangyarihan. Hindi nagkatubili si Rondo. Itinaas niya ang kanyang anting-anting at binigkas ang isang sinaunang orasyon. Sa ngalan ng mga ninuno, ilabas ang apoy ng kalikasan. Mula sa kanyang palad ay sumiklab ang apoy na kulay asul, tumama kay Agbalo. Napaurong ang albularyo ngunit agad ding bumangon, natatawa. "Magaling binata," ani Agbalo. "Ngunit kulang pa iyan para sa isang tulad ko." Habang abala si Rondo kay Agbalo, biglang gumalaw ang mga tanikala sa paligid ng batong ginto. Mula rito'y bumagsak ang mga aninong nilalang, mga tagapag-alaga na yari sa bakal at usok, armado ng matutulis na sibat. "Talahib!" sigaw ni Rondo. "Sayo ang mga anino, ako ang haharap kay Agbalo." Tumalon muli si Talahib, sugatan ngunit hindi sumusuko. Sa bawat hampas ng kanyang mga paa at suntok ng kanyang kamao, nababasag ang mga nilalang usok, ngunit muling bumubuo ng kanilang katawan. Ang bawat laban ay tila walang katapusan. Samantala, si Rondo at si Agbalo ay nagbabanggaan ng kapangyarihan sa gitna ng bulwagan. Ang liwanag ng anting-anting laban sa kadiliman ng baston. Ang kanilang mga sigaw at dasal ay umaalingaw-ngaw, para bang mismong bundok ay nagiging saksi sa laban ng dalawang albularyo. Sa kalagitnaan ng laban, biglang nagningning ng matindi ang batong ginto. At sa loob ng kanyang isipan, narinig ni Rondo ang isang tinig. Hindi kay Lakan Duminong, kundi isang pabulong na mahiwaga. "Rondo, hawakan mo ako, at lahat ng ito'y matatapos. Sa isang saglit, ikaw ang magiging pinakamakapangyarihang tagapagtanggol ng bundok. Walang sino mang makakatalo sa iyo." Natigilan siya. Ang kanyang mga matay na patingin sa ginto, at sa loob ng isang iglap ay nakita niya ang sarili niyang nakabalot sa gintong kapangyarihan, pinupuri at sinasamba ng lahat ng tao. Ngunit kasabay nito, narinig niya ang tinig ni Talahib na sumisigaw habang patuloy na lumalaban. "Rondo, huwag kang magpalamon sa tukso. Hindi ginto ang magliligtas sa atin, kundi ang iyong puso." Napapikit si Rondo, at sa lakas ng kanyang pananalig, binasag niya ang ilusyon ng ginto. "Hindi ako alipin ng kasakiman. Ang kapangyarihan ay hindi para sa akin, kundi para sa lahat ng nilalang na nakatira sa bundok na ito." Muling nagningning ang kanyang anting-anting, mas maliwanag pa kaysa dati. Ang liwanag nito'y dumaloy sa mga tanikala ng batong ginto, at saglit na nanghina si Agbalo. "Hindi!" sigaw ng matandang albularyo. "Ang tanikalay sa akin lamang sumusunod." Ngunit sa pagbabalikwas ng liwanag, naramdaman ni Rondo na may bahagyang naputol, isang hibla ng tanikala ni Lakan Duminong. Umalingaw-ngaw ang tinig ng engkanto, mas malakas at mas malaya. "Magaling, Rondo, isang hakbang na lamang at makakawala ako." Ngunit muling nagngit-ngit si Agbalo. Ang kanyang mga matay nagapoy, at sa huling pagbugso ng kanyang lakas, itinapat niya ang baston kay Rondo. "Kung ganoon, sabay tayong mawawala." At bumalot ang buong bulwagan ng apoy at usok. Nagbabadya ng isa pang matinding banggaan ng liwanag at dilim. Bumalot ang usok at apoy sa buong bulwagan. Ang sahig ng kuweba ay nagbitak-bitak, at ang kisame ay kumukulog na parabang handa ng bumagsak. Sa gitna ng kaguluhan, nagbanggaan muli ang liwanag ng anting-anting ni Rondo at ang itim na apoy mula sa baston ni Agbalo. "Rondo!" sigaw ni Talahib habang patuloy na nakikipaglaban sa mga nilalang usok. Ang mga tanikala unti-unti nang lumuluwag,
Kailangan mong tapusin ang laban bago tuluyang bumagsak ang bundok. Ngunit humahalakhak si Agbalo. Hanggat nakakadena si Lakan Duminong, ako ang may kontrol. At ngayon, ipapakita ko sa iyo ang tunay na kapangyarihan ng sino mang handang talikuran ang kanyang kaluluwa. Itinaas ni Agbalo ang kanyang baston at biglang bumalot ng mga tanikala sa kanyang katawan. Ang itim na bakal ay tumikit sa kanyang balat at ang gintong liwanag ng batong ginto ay sinipsip ng kanyang mga palad. Sa isang iglap, naging dambuhalang nilalang si Agbalo. Kalahating tao, kalahating anino, at ang kanyang mga matay nag-aapoy ng pula. Ngayon, bulong niya sa boses na parang kulog. Ako ang mismong tanikala. Ako ang bagong bantay ng bundok at kayo'y magiging abo. Hindi nagpatinag si Rondo. Pinikit niya ang kanyang mga mata at inalala ang mga tinig ng kanyang mga ninuno. Ang kanilang mga dasal, ang kanilang mga sigaw ng paglaban, at ang mga pangako ng katutubo para sa kalikasan ay dumaloy sa kanyang isipan. O mga ninuno, bigyan ninyo ako ng lakas. O mga espiritu ng lupa, tulungan ninyo akong wasakin ang kasakiman. Sa kanyang dibdib, ang anting-anting ay kumislap ng napakaliwanag, mas maliwanag pa kaysa araw. Ang liwanag ay lumabas sa kanyang mga ugat, bumabalot sa kanyang buong katawan. Tumindig si Rondo, hawak ang kapangyarihan ng lupa, tubig, hangin at apoy. Agbalo, hindi mo maaangkin ang bundok na ito. Hindi ito sa iyo. Hindi ito sa akin. Ito'y para sa lahat ng nilalang na naninirahan dito. Nagbanggaan ang dalawa at ang buong bundok ay yumanig. Ang kanilang laban ay hindi na basta sa antas ng tao o engkanto, kundi parang dalawang Diyos na nagbubungguan. Ang bawat hampas ni Agbalo ay nagbubunga ng bitak sa lupa. At ang bawat sagot ni Rondo ay nagdadala ng muling pagsibol ng damo at liwanag. Si Talahib naman, kahit sugatan, ay patuloy na lumalaban sa mga natitirang anino. Ngunit sa bawat galaw ni Agbalo, mas maraming halimaw ang sumusulpot. Hanggang sa bigla niyang isigaw, "Rondo!" Nakikita ko, ang puso ng tanikala ay nasa likod ni Agbalo. Habang patuloy ang labanan, lumakas ang tinig ni Lakan Duminong mula sa batong ginto. "Rondo, ako'y nagigising. Isa pang hampas at makakalaya ako." Nararamdaman ni Rondo na ang pagkakataong iyon ay dumating na. Sa isang mabilis na galaw, inatake niya si Agbalo ng sunod-sunod na hampas ng liwanag. Napaurong ang dambuhalang anyo ng albularyo, ngunit hindi pa rin tuluyang bumagsak. "Hindi mo ako matatalo," sigaw ni Agbalo habang ang kanyang katawan ay lalong lumalaki, halos sumabog sa sariling lakas. Ngunit sa likod niya, nagsimulang mabasag ang mga tanikala ni Lakan Duminong. Ang gintong liwanag ay unti-unting lumalabas at ang mga ugat ng bundok ay kumikilos na para bang muling nabubuhay. Sa sukdulang sandali, tumalon si Talahib at sinunggaban ang likod ni Agbalo, pinilit na ibuka ang kanyang katawan. "Rondo, ngayon na, sirain mo ang tanikala." Mabilis na tumakbo si Rondo papunta sa batong ginto, at sa kanyang anting-anting ay pinagsama ang lahat ng lakas ng kanyang puso at ng kanyang mga ninuno. Sa isang sigaw na yumanig sa buong bundok, kanyang ibinagsak ang kamay sa tanikala. "Sa ngalan ng lupa at kalayaan, putulin ang sumpang ito." At sa isang iglap, sumabog ang gintong liwanag. Binasag ang lahat ng tanikala. Ang buong bulwagan ay naligo sa liwanag na tila araw, at ang sigaw ni Lakan Duminong ay naging sigaw ng kalayaan. "Ako'y malaya na." At kasabay nito, isang matinding pagsabog ang naganap na tinangay si Agbalo at ang lahat ng kanyang anino. Pagkatapos ng nakabibinging pagsabog, ang buong bulwagan ay naligo sa gintong liwanag. Ang mga bitak sa lupa ay muling nagsara at ang mga aninong nilalang
ay naglaho na parang usok na tinangay ng hangin. Ang init ng liwanag ay hindi nakapaso, bagkus nagbigay ito ng ginhawa at pag-asa. Sa gitna ng bulwagan, mula sa kinatatayuan ng batong ginto, unti-unting nabuo ang isang anyo. Isang matikas na nilalang na tila sinlamig ng bato at sinliwanag ng araw. Siya si Lakan Duminong, ang engkanto ng bundok ng Inarawan. Ang kanyang katawan ay balot ng gintong balat na kumikislap sa liwanag ng anting-anting. Ang kanyang mga mata ay tila dalawang bituin at ang kanyang tinig ay umaling-aungaw sa bawat sulok ng kuweba. "Salamat, Rondo. Salamat, Talahib," wika niya. "Dahil sa inyong tapang, ako'y muling nakalaya mula sa sumpa ng kasakiman." Napaluhod si Rondo sa paggalang. "Lakan Duminong, ikaw ang tunay na tagapagtanggol ng bundok. Hindi namin hahayaan na muli kang gawing bihag ng kasakiman." Tumango si Talahib, sugatan man ay nakatayo pa rin, taas noo. "Mula pa noon, pinangangalagaan ka na namin. Ang kalayaan mo ay kalayaan din ng buong kagubatan." Ngunit mula sa malayo, isang mahinang ungol ang narinig. Si Agbalo, bagamat halos lamunin ng liwanag, ay buhay pa. Ang kanyang katawan ay halos abo, ngunit ang kanyang mga matay nagliliyab pa rin ng galit. Hindi ako matatalo ng isang batang katutubo. Hindi ako matatalo ng isang nilalang ng gubat." Sigaw niya, pilit na gumagapang. Lumapit si Lakan Duminong at ang kanyang tinig ay matigas ngunit puno ng awa. "Agbalo, ikaw ay minsang naging albularyo ng kalikasan, ngunit pinili mong talikuran ang iyong tungkulin at yakapin ang kasakiman. Ang iyong kaluluwa ay hindi ko na maisasalba." Nagpumiglas si Agbalo, ngunit biglang bumukas ang lupa sa ilalim niya. Mula roon ay lumabas ang mga kamay ng mga aninong dati niyang inaalipin. Isa-isa nilang hinila ang kanyang katawan hanggang sa tuluyan siyang nilamon ng dilim. Ang huling sigaw ni Agbalo ay umalingaw-ngaw sa kuweba. "Ginto! Akin ang ginto!" bago siya tuluyang nawala. Tahimik ang sumunod na sandali. Lumapit si Lakan Duminong kay Rondo at Talahib. "Kayo ang tunay na anak ng lupa," anya. "Dahil sa inyong katapatan at sakripisyo, ako'y malaya na. At bilang pasasalamat, ipagkakaloob ko ang aking basbas." Hinawakan niya ang balikat ni Rondo. "Rondo, ikaw ang magiging bagong tagapag-ugnay ng tao at engkanto. Ang iyong anting-anting ay pinatibay ng aking lakas. Huwag mo itong gamitin para sa sarili, kundi para sa lahat." Pagkatapos ay tumingin siya kay Talahib. "At ikaw, Talahib, dakilang nilalang ng gubat. Ikaw ay hindi lamang bantay kundi kapatid ng sangkatauhan. Sa iyo ko ay pagkakatiwala ang ugnayan ng mga nilalang ng kagubatan." Nagningning ang kanilang mga katawan at sandaling nakaramdam sila ng lakas na hindi pa nila naramdaman kailanman. Ngunit bago tuluyang matapos ang lahat, nagsalita muli si Lakan Duminong. "Ngunit tandaan ninyo, hindi rito nagtatapos ang inyong laban. Ang kasakiman ay hindi lamang si Agbalo o si Don Gregorio. Hanggat may mga taong handang sirain ang kalikasan para sa yaman, ang laban ay magpapatuloy." Tumingala si Rondo. Sa kanyang puso, alam niyang ang kanilang baryo at ang buong bundok ay hindi pa rin ligtas. Ngunit ngayon, sila'y may bagong kakampi, isang engkanto na muling nagising. "Kung ganoon, Lakan Duminong," tugon ni Rondo, "hindi kami hihinto. Hanggat may kasakiman, lalaban kami." At sa huling sagot ng engkanto, kumislap muli ang buong bulwagan. Kung ganoon, simula pa lamang ito. Sa wakas, lumabas sina Rondo at Talahib mula sa kailaliman ng bundok kasama ang liwanag na iniwan ni Lakan Duminong. Ang hangin ng gubat ay sariwa, ang mga ibon ay muling umaawit at ang mga ilog ay dumaloy na parang muling isinilang. Ang dating nagbabantang dilim ay napawi at sa bawat puno
ay ramdam ang galak ng kalikasan. Pagdating nila sa baryo, sinalubong sila ng mga tao. May mga batang nagsisigawan, matatandang napaluha at mga magsasakang nakataas ang kamay sa pasasalamat. Si Rondo, si Talahib, sigaw ng mga bata. Bumalik sila, buhay sila, dagdag ng iba. Lumapit si Apo Badong, ang pinakamatanda sa baryo, at yumuko kay Rondo. Ikaw ang tunay na anak ng ating ninuno. Sa'yo nagbalik ang dangal ng ating lupa. At ang iyong kaibigan na Tikbalang, siya'y ating kapatid na rin. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Sa di kalayuan, dumating si Don Gregorio. Sakay ng kanyang sasakyan kasama ang ilang armadong tauhan. Halata sa kanyang muka ang pagkataranta at galit. "Mga hangal!" sigaw niya. "Akala ninyo'y tapos na ito? Ako ang tunay na may-ari ng lupang ito. May papeles akong hawak mula sa pamahalaan at walang sino mang katutubo o engkanto ang makakapigil sa akin." Bumaba si Don Gregorio, itinuro ang baryo gamit ang kanyang tungkod na pilak. "Kung hindi ninyo ibibigay sa akin ang bundok, ipapahamak ko ang lahat ng inyong tahanan. Sisirain ko ang baryo, susunugin ko ang inyong ani." Nagtilian ang mga tao sa takot, ngunit humakbang si Rondo pasulong. Sa kanyang dibdib ay kumikislap ang anting-anting, pinatibay ng basbas ni Lacan Duminong. "Don Gregorio," wika niya, "wala nang puwang ang iyong kasakiman dito. Ang bundok, ang lupa, at ang lahat ng yamang nakatago rito ay hindi pag-aari ng iisa, kundi ng lahat, ng tao, ng kalikasan, at ng mga espiritu." Ngunit hindi pa rin umatras ang matandang mayaman. "Kung ganoon, mas gugustuhin kong wasakin ang lahat kaysa hindi ito mapasakin." Itinaas niya ang kanyang pilak na tungkod, at sa huling pagtatangka ay binigkas ang mga salitang itim na natutunan niya kay Agbalo. Mula sa lupa ay lumabas ang apoy na nagbabanta sa baryo. Ngunit bago pa man sumiklab ang apoy, umalingaw-ngaw ang tinig ni Lacan Duminong mula sa bundok. "Don Gregorio, sapat na. Ang kasakiman mo'y nagdala ng lagim at ngayon ay oras na para singilin ka ng lupaing matagal mong nilapastangan." Mula sa gubat ay lumabas ang mga ugat ng puno, bumulusok mula sa lupa at binalot si Don Gregorio. Nagsisigaw siya, nagpumiglas, ngunit hindi nakawala. "Akin ang lahat! Akin ang ginto! Akin ang lupa!" Huling sigaw niya bago tuluyang binalot ng lupa ang kanyang katawan. At sa huling paghinga, siya'y nawala na parang alikabok na tinangay ng hangin. Tahimik ang lahat, wala nang sumunod na banta. Huminga ng maluwag ang mga tao. Ang mga batay muling naglaro at ang mga matatanda ay nagdasal ng pasasalamat. Si Rondo ay itinuring na bayani, ngunit siya ay tumayo lamang ng payak. "Hindi ako mag-isa sa laban na ito," aniya. "Si Talahib ang aking kapatid sa digmaan at si Lacan Duminong ang ating tagapagtanggol. Ang ating baryo ay ligtas dahil sa pagkakaisa nating lahat." Lumapit si Talahib at kahit siya'y nilalang ng gubat, tinanggap siya ng mga tao bilang kapantay. Sa unang pagkakataon, ang Tikbalang ay hindi itinuring na halimaw, kundi kaibigan. Sa pagsikat ng araw kinabukasan, sumilay ang gintong liwanag sa tuktok ng bundok ng Inarawan. Ang baryo ay muling nabuhay at ang lupa ay nagbigay ng masaganang ani. Ngunit sa puso ni Rondo, alam niyang hindi rito nagtatapos ang kanilang kwento. Sapagkat hanggat may kasakiman sa mundo, may bagong laban na darating. At siya, kasama si Talahib at si Lacan Duminong, ay handang humarap sa bawat unos. Lumipas ang ilang taon matapos ang dakilang laban sa bundok ng Inarawan. Ang baryo ay muling sumigla at ang mga tao ay namuhay ng may masaganang ani at payapang pamumuhay. Ang ilog ay lalo pang luminaw. Ang kagubatan ay muling naglatag ng mga bagong puno at ang mga ibon at hayop ay nagbalik sa kanilang tirahan. Si Rondo,
na nooy isang payak na katutubong mandirigma ay kinilala bilang tagapangalaga ng bundok. Hindi siya naghari, hindi siya nagmalaki, kundi nanatili siyang anak ng baryo. Nagtatanim, nagtuturo, at nagbabantay sa kalikasan. Madalas siyang lapitan ng mga kabataan upang turuan ng mga orasyon at kaalaman ng kanilang mga ninuno. At sa bawat turo, palagi niyang sinasabi, ang tunay na lakas ay hindi nasa kayamanan, kundi nasa puso na handang magsakripisyo para sa lahat. Si Talahib, ang tikbalang, ay hindi na tinakbuhan o kinatatakutan ng mga tao. Sa halip, siya'y naging bantay ng baryo. Madalas siyang nakikitang nagmamasid mula sa gilid ng kagubatan at kapag may banta ng bagyo o dayong mapagsamantala, agad siyang nagbababala. Para sa mga bata, si Talahib ay naging alamat na buhay, ang halimaw na hindi halimaw kundi kaibigan. At sa tuwing gabi ng pista, isinasayaw ng mga tao ang kanilang pasasalamat at si Talahib ay laging naroroon, tahimik na nakatingin, ngunit may ngiti sa kanyang mukha. Samantala, si Lakan Duminong, ang engkanto ng bundok, ay nanatiling tagapangalaga ng inarawan. Bagamat bihira siyang makita, ang kanyang presensya ay ramdam sa bawat pag-ihip ng hangin, sa bawat agos ng ilog, at sa bawat pagyabong ng puno. Minsan, sa gabi ng kabilugan ng buwan, may mga nagsasabing nakikita nila ang kanyang anyo sa ibabaw ng bundok, mataas, matikas at nakabantay. At ang kanyang tinig ay umuukit sa hangin. Hanggat may nagmamahal sa lupaing ito, mananatiling malaya ang inarawan. Lumaki ang mga bata ng baryo na dala ang mga kwento ni Rondo at Talahib. Sa bawat henerasyon, ipinapasa ang aral na kanilang iniwan na ang kalikasan ay hindi pag-aari ng iilan kundi kayamanan ng lahat. At si Rondo, sa kanyang pagtanda, ay nakatingin sa mga bagong batang naglalaro sa gilid ng kagubatan habang si Talahib ay nagbabantay mula sa malayo. Sa kanyang puso, alam niya na ang laban ay hindi nagtatapos, ngunit ang pamana ay malinaw. Ang pagkakaisa ng tao at engkanto, ng kalikasan at ng puso ang tanging susi laban sa kasakiman. At sa huling pagtingin sa bundok ng inarawan, ngumiti si Rondo. Sapagkat alam niyang ang kanilang kwento ay hindi lamang isang alamat, kundi isang aral na mananatili habang may sumisikat na araw sa kanilang bayan. Wakas.